This is dolcemaria. I don't know how it's called in English, but this is locally known as dolcemaria. And this is how we eat dolcemaria. Kuan ni siya nga kuan ning fruit aw wild fruit man yata ni no. Vines man ang iyang kuan ani, iyang lawas, punuan na wild fruit man ni siya, pero it looks like kanang mini version of passion fruit, kanang passion ba unya. Ang iya pag yung lami dili siya parehas lami sa pare-pareha siya lami sa passion, pero aslom ko itong passion kani siya, dili ra kayo ni siya aslom, labi nag ripe kay ni siya. Ay itsura mo ra siya passion. Here, take a look. Oh naro, wow, it really looks like passion fruit. Kana din ang liso mo na yung kaunon. Ayo, ito. Nara. Gukay kong hands. Kaunon na rin mo. Mura siya passion bing. Pero aslom kayo ang passion kani kay nay pagka-aslom nga nay pagkatamis. And this is kuan kaning favorite fruit sa mga bata nga laagan. Bata nga laaw ba? Pero galao-lao dito sa farm. Munang ang mga bata nga galao-lao sa farm kaila aning dolcemaria. Kung wala kay passion fruit, kay ang passion fruit is very expensive. Mahal ang kilo sa passion fruit. Mo yung passion do. Nami. When I was a kid, muna yung mga pangitaon dito sa sagbutan. Kaya usually dito ni gaturok sa sagbutan. Numot kahit tayo magturok, pero ang duda na to, ano